This is my third night of quarantine and second day. Ayan, feeling boring na me. Mas nakakabaliw. Di nyo maalam. Being alone in the room. Parang nakakaloka. Kaya, ngayon lang ako nakarelate dun sa mga nag-positive or sa nag-positive dun sa mga ano ba yun? Hindi ko masabi. Yung nag-positive sa COVID, tapos itong mga nakwa-quarantine sa mga bahay nila. Ako naman, as you can see, nakwa-quarantine ako dito sa hotel. Ayan, pang ano ko pa lang, pangatlong gabi, kasi March 1 ng gabi kami dumating. So, grabe, na-stress na ako. Wala kang makausap, ayan. Wala kang makausap. As in, masakit na ang mata ko sa kakatingin sa phone, kakanood ng movie. Ayan, advice ko lang dun sa mga OFW na uuwi pala. So first, kailangan natin mag-register sa Red Cross. Ayan, mag-register tayo sa Red Cross. Tapos, para pagdating dito sa Pinas, covered ka ng OWA. Ayun pala, kailangan member ka ng OWA. Covered ka ng OWA, sila mag-provide ng hotel mo, kung saan ka i-quarantine. Kasi iba na ngayon yung protocol nila. Ang protocol nila is, mag-stay ka muna sa hotel ng 5 days, bago ka pa nila i-swab test. So, after ng result ng swab test, saka pa nila sabi, ihahatid ka kung saan ka nakatira, which is nearest lang. Pero kung malalayong lugar, iproprovide nila ng airplane para mag-travel papunta sa lugar nyo. Ayan. Sana nga matapos. So, maximum 7 days ang quarantine dito. Ayan. Doon sa mga kababayan ko, lalo na mga waray-waray na mga uli. O yan. May mga tips na kayo para sobrang kakalungkot. Kaya, ang hirap pala ng nakakulong. Tingnan mo, maganda nga tong lugar mo. Maganda naman yung hotel room, yung food na pinibigay nila. Okay naman. Yun lang ang kalaban mo. Maghahanap ka talaga ng pagkakalibangan. Lalong-lalo na ka na. Kung mag-isa ka lang sa room. Okay na yung kung magnanay kayo, pagsamahin kayo, or mag-asawa. Pero kung mag-isa ka lang, ayan. Mag-isa ka talaga sa room. Kape pala tayo. It's a coffee break. Kalorky. Sana makarelate kayo. Nangungumusta lang ako, naghahanap lang ako ng makakausap, chance sa inyo. Ayan, kaya nag-live ako. Walang active ngayon. So, wala pa sa akin nanonood. Time check. In Dubai time, ngayon is 12. 12 pa? Kasi 6. Ngayon is 6 o'clock in the afternoon dito sa Dubai. Sa Pinas time. Alas 6 ng hapon. Ayan. Napurga na ako sa kakakape. Ayan. Kaloka. Kaloka. Tapos ang sa airport pala, ang haba ng pila, yun ang nakakapagod. Kasi bago kayo pumila sa immigration, haba na ng pila, kasi nga hindi pwede crowded sa baba. Doon muna kami sa taas. Yun. Kaloka. 4 hours kami naghintay dun sa taas bago kami pinababa.
Kasi sobrang dami ng umuwi that time, nung March 1. Ang dami. Yung airplane lang namin, yung Cebu Pacific na 5J19 na airplane. Lahat ng sakay doon is 200 ang sakay. So, i-deploy kami ng isang quarantine hotel, isa lang. Kaya natagalan. Pero okay naman ang lugar. Kasya sa isang tao. Malawak na nga. I-compare mo pa kung nasa ka. Nasa Dubai ka, di ba? Ang lugar mo is maliit lang. Pag nandito ka sa sa Pinas, ayan, maganda na yung na to, yung place na to. Ayan, lalo akong nalalaba kasi nasubrahan ako sa tulog. Grabe, parang bumabawi na ako dun sa mo sa trabaho mo. Pagod sa trabaho, iniisip, pag uwi mo na nga lang, may stress ka pa, parang ganun. Yan ang ginagawa ko para hindi ako masyadong malarky-larky. Wala akong makausap. Kasi hindi naman lagi online yung mga kapamilya mo. Ayan, makakausap mo sila lagi. Pero ngayon, dahil may ginagawa rin sila, kaya ayan, naghahanap ako ng ibang makakausap kung sino-sino ang tinatawagan ko. Kasi may net naman, ayan. Sino-sino ang tinatawagan ko. Ayan na lang para hindi mainip. Yung panonood ng movie, hindi ko siya kino-continue kasi nga sumasakit ang mata ko. So, isang movie, tama na, masakit sa mata. Yung kaka-cellphone ko naman, kaka-message, kung sinong makakausap ko, yun nakakatulong din. Ang problema ko lang, kaya sa araw nagtutulog ako. Dito sa araw, kasi sa gabi, natatakot ako. Or baka nag-a-adjust pa ako ng time kasi nga ahead ang Pinas ng 4 hours compare sa sa Dubai time. Ayan. Parang alam mo ba yung nasa pa ako sa Dubai, yung excitement ko na makauwi sobra. Pero nang na-quarantine na po, ayan. Na-stress na me. Siguro maraming relate dyan. Na-relate sa akin. Feeling boring lang. Paangat portion. Yan, ayan ang aking room. Ito ayan. Tapos, ang aking bed. Ayan. Okay naman ang aking bed. Kasi naman ako. May sarili rin akong CR. May sariling CR at saka bawal ako lumabas. Ayan. Tumatanaw na lang ako dito sa labas. Makikita ko yung labas. Ayan. Ayan, may MRT dyan. Typical na nasa Pinas na nga. Typical na nasa Pinas. Ayan, hapon na dito. Alas 6 na. Madilim na. Yan lang ginagawa ko. Nakatanaw ako sa bintana. At ngayon, ay nag-live ako para nga may makausap. I-share yung mga feelings or experience ko na nandito ako sa quarantine. Isa magmukmuk naman ako. Pag nagmukmuk, sobrang maganang mata ko sa kakatulog. Grabe. Ang braso ko, taba-taba ko nung taba-taba na me. Yan. Shout out dun sa nanonood pala sa akin.
nanonood sa akin. Sana naman yung manonood sa akin, yung mga friend ko dyan, tawagan ako. Kasi boring talaga, promise. Na boring me. Yung mo, hindi na nga ako nagsusuklay. Tsura ko. Walang suklay-suklay. Tatali ko lang siya para na akong brohelda. Hindi ko na uubos yung ano pala, binibigyan nilang po dito. Malakas talaga ako kumain pag may kasabay. May kasabay, may kaagawan, ayan. Namiss ko tuloy yung aking mga friendship doon. Diba? Namiss ko ang aking mga friendship. Tawa ko sa katawan ko, sobrang lapad eh. Order ako ng kape. Kasi baka kaya sumasakit ang ulo ko. Hindi ako nakakainom ng kape. Adik kasi ako sa kape. Sana nga matapos na, ilang araw na lang. O pangatlong araw. Sana ikwenta na nila yung March 1. March 1, 2, 3 na ngayon, 4 and 5. Maswab test na kami sa 5 para sa ano, makalis na kami. Makauwi na dun sa pamilya. Sobrang pagod. Hindi pala biro ang mag-uwi. Hindi biro ang umuwi. Mahirap din. Kaya kung magbabakasyon nga lang kayo, huwag na muna kayo magbakasyon. Or pirahin nyo na lang yung ano. Pero kung magpo-for good kayo, ayan, pwede. Pwede. Pagtatsagaan nyo naman yung ano. Pagtatsagaan nyo, ang hirap. Ang pila. So, kung nakita niyo yung last video ko, yung sa travel, so hindi ko na kinunan, as in. Lalo na yung mga buntis, yung mga may edad, yung may mga liit na bata. Nahihirapan sila sa biyahe. Yung pag-iintay lang sa airport bago ka ma-deploy sa hotel kung saan ka i-quarantine, sobrang kapagod na. Haba ng pila. Pipila ka rin sa immigration, kada makmak na pila. Hindi ko alam bakit hindi itinigil na nila yung swab test doon sa airport. Dapat nga na yun eh. Katulad daw noon. Ayun, pagdating sa airport, swab test. Tapos i-deploy sa hotel, iintayin yung result nung swab test ninyo. Ngayon parang naiba ang protocol nila Ang protocol nila ngayon, i-deploy ka muna sa hotel. Within 5 days daw, isa-swab test ka mismo dun sa hotel kung saan ka nag-stay. At pagkatapos daw ng swab test na yun, lumabas yung result mo. Ayan. Kung negative ka, pwede ka nang umuwi or ihahatid ka nila kung nearest na sa tinitirhan mo. Parang ganun ang mangyayari ngayon. Kaya medyo mahirap. Kasi mas lalong humaba yung ihihintay mo dun sa quarantine mo. Kung na-swab test ka na sa airport, di sana maghintay ka na ng 2 days, 3 days. Katulad dun sa mga friend ko na mga umuwi ng Pinas. Naghintay lang sila sa hotel ng 2 days. Lumabas ng swab test na result. Nakauwi na. Nakakapagtaka. Bakit ngayon na iba yung protocol nila? Magstay ka muna ng 5 days sa hotel.
dito ka na raw isa-swab test. Hintay ka na naman uli ng within 5 days pa. So, 5 days, saka kanila isa-swab test. Tapos, pag na-swab test ka na, yung result, hintayin mo siya. Pagka lumabas siya, na negative ka, saka ka pa lang nila pauuwiin. Ganon ang nangyayari. Parang humaba. Maximum daw 7 days. Ayan, maximum 7 days mga kapatid. Kaya dun sa mga nagbabalak na magbakasyon, sobrang hassle talaga. Kaya wag na kayong magbakasyon. Kung uuwi ka, as in for good na, okay lang. Kayanin mo. Pero kung bakasyon, pero man na-consume nila. What if ang bakasyon mo is 1 month lang? Tapos, uuwi ka pa sa probinsya. Anong mangyayari? Na-consume lang yung bakasyon mo doon sa mga quarantine na yan. Kaya maigi na, wag na lang. Wag na lang umuwi. Yan yung mas mainam na gawin. Kasi, uuwi ka, tapos, ang bakasyon mo nga is 1 month lang, na-consume na yung 7 days mo sa hotel, tapos 7 days quarantine ka pa rin sa bahay mo. Yun, parang hindi mo mai-enjoy masyado yung bakasyon. Dahil nga siguro sa pandemic na to, kaya ganyan. Tapos pag ganito rin na, dito ka sa Rome, mag-isa ka, within 5 days to 7 days, my goodness, mabuang ka. Wala kang makausap. Kaya lagi akong naka-online sa Messenger. Nung nandito ako, yung mga hindi ko natatawagan ng mga friendship, tatawagan ko na. Kasi hindi naman lagi available yung asawa ko, mga anak ko. Ayan. Kaya kung sino-sino na lang ang tinatawagan ko para malibang. Kasi ang kalaban mo naman dito is boredom. Boredom. May stress ka. Thank you pala dyan sa aking viewers. 3 milyon nakikinig sa akin. At least alam ko may kinakausap ako. Ayan mga guys. Kung sino kayo, shout out na lang. Ang name nyo para ma-shout out ko. Yan, mahirap talaga. Masayang umuwi, super excited ka pag nandito na sa quarantine, ayan. Or nakapila ka sa airport, doon pa lang sa Dubai pa lang, alam mo doon sa pag-check-in, haba na ng pila, nawindang ka na. Tapos, nawindang ka na sa pila, ang dami mong dala, yung iba na over luggage, pinamigay na lang yung mga dapat iuwi nila kaysa maitapon dun. Kaya yun ang nangyari. Tapos dun sa airport sa Dubai, bago mag-flight, ayun, haba rin ang pila, ang daming requirements. Marami tayong mga kabayan pala na hindi aware dun sa pag-register sa OWA or sa Red Cross pala, kasi nandun na kami sa airport sa Dubai, nagkukumahog na yung especially yung mga nani, hindi sila na-inform. Kaya siguro 4 silang mga nani yung natulungan kung paano mag-register sa Red Cross. Ayan, 4 sila, yung isa taga Mindanao, yung isa taga General Trias, Cavite, marami sila. Buti nga lang yung ibang kabayan din, yan, mga kapwa nating kabayan, tinulungan din yung iba para mapabilis kasi nga, malapit na yung flight. 1 hour na lang yung flight, hindi pa sila sa Red Cross. So kawawa, buti na lang maraming mga kapwa kong tumutulong sa kanila din. Matapos, kahit hanggang sa pila, baluktot na ang mga dala-dala. Medyo mabuti naman, Silmar. Ayan. Medyo lang. Dito sa quarantine, nabuboring ako, kaya nag-live ako.
Sana maano to ng mga kapwa nating OFW. Especially yung mga nagtatrabaho sa bahay na hindi sila aware kung paano ang process sa pagbiyahe pauwi ng Pinas. Tapos pag hindi ka member sa OWA or di ka nakapag sa Red Cross, so hindi sasagutin ng OWA yung quarantine area mo, swab test mo, so kagastos ka ng sarili mong pera. Kaya mas advantage if member ka ng OWA, mag-registered ka sa Red Cross, yun. Kasi i-accommodate ka nila talaga. Yan. Biruin mo. Laki rin ang gastos ng ating gobyerno. 5 araw o 7 araw ka sa hotel, yung food na kinakain mo, pati yung bayad sa hotel, sagot ng gobyerno. So, wala silang medyo parang mas mabilis na proseso na hindi na magtatagal yung mga OFW sa mga quarantine area. Sana meron silang maisip na mas mabilis. Kasi yung iba na mga umuwi, 3 days lang sila nag-quarantine. Or dahil tinanggal na lang yung mga quarantine sa mga LGU, kaya ganun. Wala nang quarantine sa mga probinsya. Kaya binago nila yung mga procedure. Tinanggal nila yung quarantine pala sa mga LGU. Dati kasi yung kapatid ko umuwi last November. So, nag-quarantine siya dito paglapag niya dito sa Manila. Nag-quarantine siya ng 3 days sa hotel. Tapos, lumabas yung swab test niya. Pinubay siya ng flight papuntang Samar. Pagdating sa Samar, quinarantin siya doon sa city mismo namin ng 14 days sa loob ng school, doon sa mga eskwelahan kung saan yung mga quarantine area nila. So, almost siya na quarantine, almost 20 days. So, mas matagal. So, itong ginawa nila, tinanggal na nila yung LGU na quarantine. Ito na lang ang ginawa nila na pagdating mo sa airport, 5 days ka sa hotel, tapos saka kanila swab test, pag negative ka, pauwi ka. So, magkukonsume lang ng 7 days. Pagdating mo sa LGU, sa mga lugar ng mga probinsya mo, wala nang quarantine. Parang pinaikli na rin yung quarantine na days. Ayan. Kasi nakikita ko yung mga school na mga quarantine area nila doon dati. Nakikita ko sa Facebook. Hindi maganda. Yung iba madumi. Kaya mainam na rin yung ganito siguro. Yung naisipan nila yung 5 days bago makalabas. At least nga naman, safe pa. Minsan kasi, kung isa-swab test ka, agad sa airport na haggard ka, pagod ka. Kaya ako nga sinipon ako eh. Sakit ng ulo ko, sobrang pag-aantay haba ng biyahe mo. Tapos ikwa-quarantine ka lang. Tapos is-swab test at ang result, kasi nga sinisipon ka, naman talaga pag mga ganun. Positive. Nagiging positive. Ano nangyayari? Ay, naloka ako. Ay siya, sige na-share ko lang sa inyo ang aking experience. Maraming salamat sa mga nanood. Sa akin dyan. Ayan. Yung aking masugid na manunood, si Selmar Michael. Thank you so much. Ayan. At least gumaan-gaan yung pakiramdam ko at nailabas ko yung aking mga nasa loob. Sa loob-loob. Thank you for watching. God bless. Always be safe and healthy. Don't forget to smile.